Party Station. Everyone's making the switch. 97.7. The new 97.7. Today's hottest music. Sweet Radio. 97.7. Turn us on when you're ready to have fun. Siyak ni Manong June, siyak ni Amag, Cavite 4-decade duo, liwliwati OFW, liwliwati aming nga Ilocano. hintay pa bak namin. Kultura tayo, literatura nga Ilocano, babaren sa miwing puso, sunata nga Ilocano. Tarupata kami, ata kami, manan nga FDD, amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagtipinatek, tay nga Ilocano. Siyak ni Manong June, Siyak ni Amag, Cavite 4-decade duo, liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Tuya ti programa amang repet kada tayo nga Ilocano. Babaen ti sonata iti biyag ken ayat. sonata ang kansunan dagiti pagayam yung Manong June Seriales ken Yan Mark Pastor. Programa na isang salumina asagot ti 4-decade duo Production Incorporated. Binuangay ti OFWs nga nagkapupay kadagiti kakabsat tayo sa Jay Balasi Utaaw. kaya dito yung laing mga gan Sweet Radio 97.7 Santiago City. Tarupata kami, ata kami, manan nga FDD, amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagtipinatek, tay nga Ilocano. Ala? nakapsut dito yung nagtingog ko tatak hello sige matag sa Hello. ati piniti nakapsut Volume mo kumangag ayan Yeah. Ngaro, the March 19 karuba kat adda kami manan agkakadotay manan apo iti las o di talong nga oras anak nun ayat is-isom pagpagaag Balbalse, Ay, kanda dumapay arik na. ayan kung ano madikang agsan balong ngaro danyaman apo nga lugar iti ayan nyo itata di taman babalay yung agululdag Nagubo brati, naduma-duma. kas kuma ditay agbas-mas taas Aglab na ba? Madamapay lang na tao, nalpas na tayo. Kalagiti agpanplan siya po iti dating kanito. Tapos siyempre panagsasirik man ng bigatan, panagsasagana man nun iti lup-lupot. Ayan. Siyempre, tagay mangmangan, madamang mangmangal daw. Kasama Kasi daw nyo, apo. Mangipatigo kayo titay. kasama na po katagiti agpalpal pa. Oh, siyempre, kailan mas na nga. Iniin na. O kasangarot. Kat, Madamagin indayon. madama apo nga nakatugaw nga kapapiras iti baraha. Oy. Awan nga minti mo brano kasi nga tiyempo ardo ti Domingo. Ada. So kita tumak at agpapalailang na lalo na kiti naasawan dita parpariyugot ubrada ti apan makia tungtung it. Baglang nga dati uburaan na kunata. Aha, di taman apo palengke te nyo dita daldala ano dita asa din naman napaset apo dito lubong agkakadotay nga road dito lang po 97.7 Sweet Radio Santiago City ket dito iti Carrobayo di padang yung anak kursing ti siko na Manong June Seriales Kaya kaanakan niyo nga John Mark Pastor. nga agong ko na Agis iso ka, tatlong pumudaw ka. nga road karo pa para kitikiti kitaw ken mga blauyo ag text kay lang apo iti official text line tayo balong pakipasa man iti official text line ta Mag-text kayo lang dito apo 0977-369-1552. Ayan. Kat umunay ti amin, kablaw man apo, may isang pagkayam tayo nga kasangay. Itata March 19, happy birthday kang kaading Vanji Laranang. Happy birthday.
Ayan, from for the Kedwo page, to'y karubayo ko na from Manang Darlene and kalagiti pa iso aminan nga pagayam tayo dito page tayo. Ayan, kalagiti online. We'd like to say good afternoon kini ading Marjun Acosta, wino Gina Acosta. Ati Mili Italiana. Kinikabsat Kathy Cabal Salvador, iti may sa kadagiti akapatgan nga pagayam tayo dito Hawaii nga mga naglakad iti panagpasyar tayo dito. Wow! Kan kasama tapo ni Manang Darlene kan nga may tumo dito ito no kakadwada. Kakadwada actually yan. Bigyan natin Gladys Caniff, iti Colorado. Kasama kini ading Rainier Ruiz. Ayan, iti ka baryo nga naanos magaludumag dito apo Maryland. Thank you very much. Ate Elaine Rosendo ba? Wan, kini Bayao Joseph Agtarap iti Kabarwan. Last? Isabela 8 elsewhere. Listeners. Ayan nga Ruth, umuna nga sunata nga sagot. May kata kayo, tumagdar tayo ka Aruba. Ay nagtaksik abuya enti cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Aglalo nung budaan nagtaraksit ni Ilocano. Rikusin daksalunan dagiti saksakada kikitan atras abante pagayam iwanes west mudaita imam. Nakangilatan o cha-cha ni Ilocano. Aglalo nung nakainom matapay tipat na amamitlo. Idumugtug na sa tuakyat sa Maniobra ay nagrambak abuya enti cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Lagwita dek lagwi lagwini Ilocano. 180 pusipus timpakat na maneho. Sadang tu ang hibin ngarik na polang lagto ay nagragsak ang pudlo iti cha-cha-cha-cha Ilocano. Ano? Wow. Cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Cha-cha-cha-cha-cha-cha Ilocano. Sige lang kaya, siyempre ta. Ang ilong lao, makamlat mabalain. Sobrang to kita sa kita tuntulang mau. Mau kaka, kasin lula. Lukot, lupigay. Ay, bakit kita ya? Aliman.
abantay. Atras, abantay. Kuna ako guys. Gokan lula. Ilocano. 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 Apo no mangukod ito nga sonata kat malagip ko loon ito apo ko di San Sebastian ni Janica Dolores kasano ito isang inanog sangit ito ubing ayan apo dito lagi ito pampaturog naman ng Chacha Ilocano talaga mga paturog yan ito Chacha Ilocano amo man no apit iso titrip ng pampaturog dito nga ubing Kat, anyway, good afternoon kita kahit San Sebastian. Of course, to my Avatiresta daddy. Kapo, daddy ka na. Yeah. Tatay, Felix Ariales, kandi ading ko nga ni Annabelle. Good afternoon. Kini Venus, Nikki and Baby. Aha. Kini, kada kita dumapin ang kabsa ni Janica Dolores. Belated happy birthday king ka. Apo ko JN. Kat, sabi ko mata, agnanayon ti salon at mo. Apo, allergy na itong obingkot. Mga lang iti lamus, medyo agkipot ti panagangas nan. Han sa akin nga nasa lalo ni Jason, di ba? Ni Jason, medyo lang. Pero ang mga kastaunay, tadyan ako. Agagatil siguro, no? Basta ti ka na. No, ato ti ka na naghamot. Ayan, good afternoon, Abo. Katagiti datong pa yung kapamilyak. Ni Manang ko Regina Seriales, ni Manang kong Felicia nga online tata. Good afternoon ka Ate Fel. Kan kadagiti anak da. Ayan, kasama di palay ni katugangak nga natividad Padilyo Pastor nga bigbigat kadagay high blood. Apo kaunga na dagita chichismis. Chismos kama. Agan kama. Kuna na lang kita ngamin para halata ti si kasunyo kung kuna na mo taneta. Anyway, cool ka laeng ita inang katamo patpatulan tagi. Wan, ora ta nakala ko ka irimon. Wan, no dati ka guram isagon not mulatan ang kagsasauditan ta. Sikapay. Siyempre, nanti Juve, madim kablawan. I, of course, to my beloved wife, very supportive. Kat kaya natin sumursurat na doon pagkakanta kami. In fact, itikalman, at kami kini Governor Josel Baak of Tabuk City. Apo nagkalay sa anak-anak niya lakat. Apo ito kinagarboy, iti pakasartan. Governor ko naman. Damot iti helicopter niya, tayap-tayap di dyan yung mga lalat iti video. Drone. Tawag doon, diba? Drone. Pero malaki yung drone niya, may tao sa loob eh. Apo, takakamanan o manay. GoPro lang yun eh. Joke lang, pero apo talaga nga talaga. Pero talaga nagado tao, di ba? May sa hektarya ko naman di reception area. Wow, naglawa. Nukas di ko mati panagkasal. Residential, commercial. The hotel na actually di dyan. So ko naglawa. Apo, sabi ko mata, kitaan nyo apo, di Facebook ko, naka-post di DJ lugar nga nagkansyon na medical man. Talaga mo tapong kita am di imordong na ka mo mabigbig di tao, di kinaadayunan. Di kinalawa iti reception. Iso nga di agmar siya di Pride iti kalman manipot introduction inga na nag-ending di kantan ko di pinakadanon di papanan na di kinaatidog na apo iti nagkasaranda po ko di laeng medyo garden wedding ako nata ngamin air condition mo di lugar ayan nagpintas apo di nga air condition wedding yan aircon hang garden kat iti makan no garden open di ba aja laeng tahang kumo nga makanune di iti makan ta puro mo amin nagnananam Gayang tayo na nanap. Ada ka nga tanga stick ije kung kuna na awanan. Ngam, iti numero 1 abo nga kurso na dahil sa jay ka tay Kalinga Brew. Wow. Talaga nga apo nagkimas ti cafe da DJ talaga apo nga uminom ka talaga ka makaturog ang tagpaan na. Talaga nga pitik-pitik tapuso pero
best apo, the best iti Karinga Brew Coffee from Tabuk talagamot nga sa bali ti pait na talagang for export. Ito apo iti produkto ta one town one product iti kaling Tabuk City. And apo ka sa nakamay mayat ti agyan di iti agasin nyo ti ira da well the internal revenue allotment da and other sources of income da umabot ti 8 kasot a milyon na pisos kada taon. Wow. Kita iso nga danda ni amin apo nga tattao di kat empleyado. Ti kinadakkel iti ira da. You know why? Ngamin nalawa apo iti Tabuk City compared to other cities. It is the one of the largest city in the Philippines. Next to Davao, I guess. Next to Davao. Kadagkalan na ti Davao. Katita apo Tabuk. Basta nagmayat itang lugar. Kat thank you very much apo ti panang-accommodate kada kami ni ading Cox Chua. Iso ti makinbagi apo iti Grand Zion Hotel. Talagang ano mapang kami di kat tartaripatuan da kami ang kastaunay. So kaya mo panjikat libre ti bro. Agpalay lang kay lata apo dita Grand Zion Hotel ti pagyanan nyo talagamat nga matnag kayo ngarod para kadagiti pakadami apo ada iti obligasyon na ti biyang para kadagiti ada utang na ano may utang mo? Ano pa'y amang Nabayada kon tay utang kon mabalin ko man mangalan ipaglangan natin tinagan pasarayin na kilimbengan tatasaan lang a Bombay ti mabalin na pagutangan bangko di kang runaan nga karatot at mautang ay lagi masti o no day tabaro ay lagi masti o amin na tao ay lagi masti o mutang de bangko Nova City bo kaya no ba City po Nova City bo kaslakeng ka Nova City bo Lod ba sitnet porsyento ay akade Kaya't dapay agsal Kaya't dapay agsal Kaya't dapay agsal Dating alahasyo Amin tayo umot Amin tayo umot Amin tayo umot Tangen jay bangko yoyoy filyame Bayada kon tay utang kon Mabalin ko man mangalan Ipaglangan natin tinagan Pasarayin at ilimbingan Tatsaan lang a Bombay Di mabalin na pagutangan Bangko di kang runaan nga karatut at pautang ladies and gentlemen babalo Ay kumarikit po ha Ay kumarikit po ha Ay kumarikit po Milan di bangko ha ako nag-atit nagtatibon Ikantumit ang par Leo Martinez Ikantumit ang par ay kanon yan Ikantumit ang par Release mo kaya't mo Alwadam day taap Alwadam day taap Alwadam day taap Vacation for more Amin tayo umot Amin tayo umot Amin tayo umot Tangan jay bangko Nabayada kon tay utang kon mabalin ko man mangalan ipaglangan natin tinagan pasarayin na kilimbengan at dansaan lang a Bombay di mabalin na pagutangan bangko di kang runaan nga karatot at auta